Umabot po sa 600 po na pamilya sa barangay Mamalingling naman po sa Dagupan City ang nakatanggap ng food packs mula po sa isang foundation kahapon Agosto 19. Isinagawa po ang relief operation ng SM Foundation katuwang po ang Department of Social Welfare and Development o DSWD upang makapaghatid ng karagdagang supply ng pagkain sa mga pamilyang nangangailangan. Tumulong din sa pamamahagi ang relief team ng SM Center Dagupan kung saan umabot sa 600 food packs ang naipamahagi sa mga benepisyaryo sa nasabing barangay. Layunin ng relief operation na makatulong sa agarang pangangailangan sa pagkain ng mga pamilyang naapektuhan ng masamang panahon. IFM News. IFM News. IFM News.